11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Ano man ang iyong trabaho, ano man ang iyong estado, kalusugan mo'y tiyak, ika'y nakasiguro. Kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ang layunin namin para sa inyo, bawat Pilipino dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado. Kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth, lahat ay panalo. Mga kaibigan, muli po magandang tanghali po sa kanilang lahat. Welcome back sa ating palatuntunan. Usapang PhilHealth sa DCGB ngayon pong araw na ito ng Lunes, ika-28 sa buwan ng Disyembre, daong 2020. 2020. Doon sa mga kababayan natin na nakikinig saan man kayo sa mundo, magandang umaga, Merry Christmas in advance, Happy New Year. Welcome po sa ating palatuntunan. Ako po ang lingkod, Mardila Daing Iba, salit sana. Kasabay natin sa technical side, Manito Tanyas, and siyempre sa DCGB Social Media Department, at yung IT, Merchant Madrid. At ngayong umaga makakasama natin ang ating mga katropa, kapartner sa kalusugan dyan po sa Regional Office number 5 ng PhilHealth, ang Team PhilHealth. Sina Ma'am Larry Ilagan, ang Public Relations Officer 3, Head ng Public Affairs Unit 3, Unit ng PhilHealth, at saka si Ma'am Geraldine Naron, ang Public Relations Officer 1 ng Public Affairs Unit ng PhilHealth. Mga ma'am, magandang umaga po sa inyo. Happy New Year in advance. Hello, Sir Mar. Merry Christmas and Happy New Year po sa iyo, sir. Sa lahat po, sir, ng mga kapartner natin sa DCGB, kay Sir Henry. Hello po sa lahat ng mga listeners po natin at mga nanonood sa ating programa. Ito na, sir, yung ating last na programa for this year. Sana po ay mabigay natin agad sa January yung ating programa. Ano, sir, nakasama ko po ulit si Binibining Gigi Naron for this morning. Hello, Ma'am Yes, G. good morning po, Sir Mar, and to all of our listeners. I hope you all had a very Merry Christmas, and we are all looking forward to hopefully a much better 2021. Iyan. Makinig ko kayong mabuti sa palatuntunan namin ito dahil sabi nga niyan, marami ang nadagdag na calories sa inyo, baka kayo maging kandidato sa iba't ibang mga diseases. Okay. At doon sa mga kababayan natin, pwede kayong mag-text. Ito naman ang gamitin ninyo at talagang hindi na nabubuksan yung aking isang number sa Smart. Ano? Yung dati nating number. So dito naman lang kayong mag-text 0968-280-6261. Ha? Ulitin natin, 0968-280-6261 sa Smart. Sa TM or Globe, 0935-339-7380. Okay? Para po sa inyong mga text, comments, suggestions, o kung ano man may questions kayo mamaya, based dito sa pag-uusapan natin ngayon pong umaga. Dahil marami po sa ating mga kababayan ngayon ang napapaisip at maraming tanong tungkol sa pagsakatuparan nitong Universal Health Care o UHC. At sa isa nga sa mga ang PhilHealth, sa mga ahensyang magpapatupad ng batas na ito. Ang ilan sa mga tanong ng mga mamamayan ay ngayong UHC na, hindi na ba kami magbabayad o magpapatuloy ng kontribusyon? Libre na ba ang aming pagpapa-hospital kahit hindi kami miyembro ng PhilHealth? O di kaya naman kahit hindi ba kami aktibong nagbabayad sa PhilHealth ay makaka-avail pa rin kami ng benepisyo? Ang lahat po ng ito ay masasagot sa ating talakayan ngayong umaga, kaya tutok lamang po kayo. Bibigyang linaw din namin ang konsepto ng social solidarity. Ano po ba ang ibig sabihin nito? Anong papel mo o papel nito sa pagpapatupad ng programa ng PhilHealth?
Okay, so to start the ball rolling, ito yung tanong na una, ano nga ba ang papel na ginagampanan ng PhilHealth para sa universal healthcare? Si Ma'am Larry, good morning po. Yes, sir. Kung matatandaan natin, sir, sa mga previous na broadcast natin, sir, ang universal healthcare po is a whole of system, whole of society approach. So, ibig sabihin po, sir, isa lang ang PhilHealth sa mga agencies po na inatasan ng batas na ipatupad ang UHC. Ito po ay based din sa Republic Act 11223 na nilagdaan po ni Pangulong Duterte noong February 2019. Ayon po sa law, palalawigin po ang mga programa para sa kalusugan upang mabigyan ng mga Filipino ng comprehensive na services na pang-health o pang-kalusugan gaya po ng promotive, preventive, curative, rehabilitative, and palliative care. Ibig sabihin, sir, before pa ma-hospitalize yung ating mga member ay meron nang nag-aalaga sa kanila na provider to ensure po, to by the time na ma-confine sila, ay ito po ay nagdaan muna sa proseso na pwede natin, sir, ma-prevent yung malalim at deep na level ng pagkakasakit. So, mahalaga, sir, ang papel na ginagampanan ng PhilHealth dahil ito po ay ang pagbibigay ng financial na protection sa ating mga kapwa Pilipino or members ng PhilHealth. Kasabay ng paglawak ng programa, ang pagbibigay ng mga bagong benefits para sa ating mga members at matustusan po ito ng pangmatagalan. Ibig sabihin, sir, for as long as po buhay ang ating member, meron pong nag-aalaga. Maliban po sa PhilHealth, meron pong nag-aalaga sa kanya na facility, nag-aalaga ng kanyang kalusugan. So, nagsisimula na ang PhilHealth sa pagbabalangkas ng mga bagong benefits po bilang pagpapatupad sa layan ng UHC. So, kung matatandaan mo, sir, na pag-usapan natin sa mga nakaraang broadcast natin yung konsulta, ito, sir, ang isa sa mga major changes na binabalangkas po ng PhilHealth because of the Universal Healthcare Law. Ayun, okay. So, para po sa paglilinaw, saan ginagamit ng PhilHealth ang pondong nakokolekta nito mula sa mga miyembro gayon din sa pamahalaan? Yes po, Sir Mar. So, bali ang kinokollect po natin na premium contribution, ginagamit po ng PhilHealth para tustusan ang mga claim ng mga members na nagkakasakit or na-hospital. So, according to our data, sir, nagbabayad ang PhilHealth ng 10 up to 12 billion pesos kada buwan po yan, ha, para sa mga claim ng pasyente sa buong bansa. So, 10 to 12 billion po with a B. Ibig sabihin, sa bawat kinuhulog ng miyembro ng contribution, ito naman po ay ginagamit natin para bayaran at tustusin mga benepisyong binibigay natin sa mga miyembro. For example, ngayon po, patuloy pa rin po ang pakikipaglaban natin sa COVID-19. Para sa lahat ng pasyenteng tiyatamaan nito, meron pong benepisyong linalaan ng PhilHealth para dito. And if you would recall, Sir Mark, pag frontliner ka, pag health worker ka, sagot ng lahat ng na expenses ninyo ng PhilHealth. Ano po? Nakasaad na rin po sa batas kung magkano lamang ang dapat gastusin ng PhilHealth para sa administrative expense nito o dapat gamitin na pamunuan nito para sa pagpapatakbo ng aming korporasyon. Noong nakaraang taon, ang pinakamalaking percentage po ng claim na ating naiproseso ay mga sumusunod. Sa mga informal economy po, ito po yung mga self-earning OFWs natin, organized groups, kasambahay, Filipino with dual citizenship at iba pa, 21% po ng nakolekta natin ay naigastos para sa claims ng informal economy. 19% naman po naigamit ng mga indigent members natin. 18% nagamit ng senior citizens, 15% ng mga private sector, 15% ng sponsored members, 7% ng government sector, at 5% naman po nagamit ng lifetime members. So lahat po ng iyon, totaling 200%, nagamit po natin for claims ng ating mga members. Ayun, okay. Now, ngayon pong matatapos na naman ang taong 2020, ibig sabihin ba na magtataas na naman ng kontribusyon ng PhilHealth umpisa ng January 2021? Ano po ang naging batayan ng PhilHealth para sa pagtaas ng premium rate? Ma'am?
sir, katulad sir na na-mention ko kanina, ang PhilHealth po ay one of the agencies lang sir na nag-i-implement yung Universal Healthcare Law. Ngayon sir, katulad ng ibang agencies, pina-follow din lang sir ng PhilHealth kung anong nakasan doon. And nakalagay po doon sir na dahil nga po dito sa Universal Healthcare, mula nang naaprubahan ito sir noong November 2019, nagpalabas na sir ang PhilHealth ng kautusan or circular na nagpapatupad ng bagong premium rate. Ito sir, nakalagay ito sir doon sa law sir. And ang PhilHealth po as the implementing agency, nilagay po natin dito sa circular PC 2019-009 na kung saan po ang naka-identify po dito yung premium contribution schedule in the National Health Insurance Program pursuant to Republic Act 11223 known as the Universal Healthcare Act. Nakasaad po sa batas sa Section 10 ang schedule ng magiging premium rate mula 2019 hanggang 2025 para sa mga direct contributors. Ayon dito sir, aabot sa 5% ang magiging premium rate hanggang 2025 at nagbibigay din ng income floor at income ceiling o basihan kung magkano ang pinakamababa or magiging maximum na contribution. Emphasize ko lang sir, nung nilabas po itong law na ito sir, wala pa po tayong COVID. Ngayon sir na meron tayong COVID, we're still in the process sir of waiting for instructions din kami sir from central office kung ano po ang magiging proseso natin para dito. Pero for 2021 sir, kung matatandaan mo po sa previous last 2 weeks ago siguro sir, na-discuss natin na by 2021, magiging 3.5 na sir yung ating premium contribution. From the 3% this year, for 2021, it's going to be 3.5. Again sir, ito po ay nakalagay doon sa law at ito po ay prior na nangyari yung COVID. So, ito pong schedule na ito is hanggang 2025 kung saan po ang ceiling natin at saka ang floor natin ay nagbabago. So for this year po, ang floor natin is 10,000 and ang income ceiling natin is 60,000. Pero come 2021, yung magiging floor po natin is the same level, 10,000, and ang ceiling po natin mag-i-increase from 60,000 to 70,000. Yes po. So ayon sa batas na ito, palalawakin po ng programa ng National Health Insurance Program para magkaroon ng mas kapaki-pakinabang at mas ramdam na financial risk protection para sa mga Pilipino po na nagkakasakit. Ano po? Kahit kaakibat ng paglawak ng programa, ang kalagdagang pondo para matustusan ito. Ayon sa batas po, magagaling ang pondo ng UHC aside from premium contribution sa mga sumusunod. Ito po yung sin tax collection, 50% po ng national government share mula sa PAG-4, 40% ng charity fund mula sa PCSO, premium contributions ng miyembro na na-mention po ni Ms. Larry kanina, national government subsidy na kasama ng GAA, at annual appropriations ng DOH kasama ang GAA. Kung isipin, Sir Mar, parang ang daming pondo, pero tandaan po natin na 10 to 12 billion po per month ang linalabas ng PhilHealth para lamang po sa mga claims sa mga claim ng mga member natin kung sila ay nagkakasakit. Ayun, opo. Now, sa ilalim po nitong Universal Healthcare Act, sino-sino ang mga direct contributors na kailangang magbayad ng premiums? Yan, sir. I-define muna natin, sir, kung anong ibig sabihin, sir, ng direct contributors. Sila, Okay. sir, yung ating mga miyembro na mayroong kakayanang magbayad ng contribution tulad ng mga employees, either private or government, na meron pong employer-employee relationship. Kasama din, sir, sa mga direct contributors, yung ating mga self-earning, mga professional practitioners, migrant workers, at kasama ang kanilang mga qualified dependents. So, hindi lang, sir, yung ating membro mismo ang nakikinabang. Yung lahat, sir, na declared na dependents, yung na-mention natin, sir, sa mga previous natin na usapan, yung legal wife, child, sometimes po, pwede din ang ating mga parents, 60 years old and above. So, sa case po natin, sir, for example, meron tayong 4 na dependents, yung member po natin is actually paying for 5 na tao. So, yung pinabayad niya, sir, is
po is good for 5 na tao. So samantalang po sa implementing rules and regulations sa section 8.2, rule number 3, ay mas pinalawig po ang kahulugan nito kung saan iniisa-isa sir ang mga nasa ilalim ng direct contributors, gaya ng empleyado na may formal employment. Nandito din sir yung ating mga kasambahay na na-define natin sa Republic Act 10361 or the Domestic Workers Act. Iba pa pong manggagawa na hindi sangkop ng formal na kontrata, ngunit may kakayanan na magbayad ng kanilang contribution, gaya ng self-earning individuals, professional practitioners, nandiyan sir ating mga doctors, yung ating mga engineers, and then mga lawyers natin. Then we also have overseas Filipino workers as defined in Republic Act 10022 or the Migrant Workers Act at Republic Act 10801 for the OWA Act, gaya po ng ating mga sea-based Filipino workers or seafarers, land-based overseas Filipino workers, mga Filipinong naninirahan sa ibang bansa, mga Filipino na mayroong dual citizenship, ating mga lifetime members po, ibig sabihin sir, yung ating mga members na nakapagbigay na ng 120 months of contribution and are already 60 years old and beyond. And then, lahat po ng Pilipino na may edad 21 years old pataas na may capacity po na magbayad ng contribution. Ayun, yan po yung mga direct contributors natin, no? Now, sinasabing dahil sa UHC, hindi na raw mangangamba ang mga mamamayang Pilipino sa oras ng karamdaman dahil agarang serbisyo medikal ay maaring makamit kahit hindi miyembro o hindi aktibong naghuhulog ng kontribusyon sa PhilHealth. Tama po ba ito? Yes po, Sir Mar, tama po. Agarang serbisyong medikal na po ang iyong makakamtan sa panahon ng karamdaman sa ilalim ng Universal Healthcare. Subalit, kung kayo po ay hindi pa member ng PhilHealth, pinapayuhan namin po kayo, di ba Sir Mar, every week, halos pinapaalala natin to sa ating mga listeners, na habang kayo po ay naka-admit or ma-admit pa lamang sa ospital, ay magpamiyembro na sa programa upang maibawas sa inyong bill ang benepisyong PhilHealth. Ano po? Even before po, kung ngayon wala pa kayong nararamdaman, magpa-enroll na po, magpa-register na po sa PhilHealth para wala ng problema in the future. Gayon din sa mga hindi aktibong members po na dapat mag-update muna ng kanilang mga record at contribution para makapag-avail po ng benepisyo. Para naman po sa mga mahirap nating kababayan na walang capacity na maghulog ng contribution, ang advice po namin ay makipag-ugnayan sa medical social welfare ng ospital upang kayo ay assist na makapagkamit ng inyong benepisyo. Ayun. Sa kamakailan, sir, naglabas sir ng advisory ang PhilHealth na yung mga self-earning natin, sir, na hindi pa nakakapagbayad ng kanilang mga contributions for the past months nitong 2019, pwede pa din po kayo, sir, na magbayad until December 31. Hanggang December 31. Ayun. Okay. Base raw sa nasabing circular, tuloy pa ba yung pagtaas ng premium? Di ba nabanggit natin no kanina? Tuloy ang pagtaas ng premium sa pagpasok ng taong 2021. For now, sir, hindi pa natin, sir, siya pwedeng sagutin ng yung final na sir, kasi kami naman po ay sumusunod lang din po sa pinapatupad ng aming central office. Pero nakarating na po sa amin ang iba't ibang panawagan, sir, ng ating mga sektor, iba't ibang sektor, na batid din po natin talaga, sir, na patungkol sa pagpapatupad ng pagbayad ng contribution. Para po sa mga OFW natin, ang same pa din naman po ang treatment natin, ang pagbabayad nila ay mananatiling voluntary habang mayroong pandemya. So, hinihintay na rin po ng PhilHealth ang pag-amend ng law, yung ating Republic Act 11223, kung saan po meron naman na revision na pamatayan tungkol sa pagbabayad ng contribution sa PhilHealth ng mga OFWs. Sa pagpapatupad, sir, ng 3.5 premium rate sa 2021 na na-mention ko po kanina, bunsod ng pandemya, ito po ay kasalukuyan pinag-uusapan natin at pinag-aaralan ng ating PhilHealth management. Kasi na-mention ko, sir, kanina, nung ilabas po natin itong law, ay wala pa po tayo ng COVID. So, right now po, sir, we're trying our best to understand din po the predicaments ng ating mga members, and as much as possible, sana po come up with the best solution the earliest possible time. So ngayong 2020, sir, para sa mga self-paying members, gaya ng self-earning individuals at
professionals, maaari pa din talaga sila, sir, na magbayad ng kanilang contribution para sa taong 2020. Kung na-miss po nila, sir, yung, for example, month of July, pwede pa silang magbayad, sir, sa kahit anong accredited collecting sa local health insurance offices nang wala ito, sir, ng penalty. Then, magtungo lang po sa mga tanggapan ng PhilHealth o sa accredited collecting agents ng PhilHealth para makapagbayad at bisitahin po ang aming website para sa listahan ng accredited collecting agents na tumatanggap ng bayad para dito. Yes po, and hindi lang po self-earning individuals ang binigyan natin ng consideration. Para naman po sa formal economy members ng PhilHealth, yung mga government and private employees po natin. Dahil po sa sunod na bagyong dumaan sa Bicol Region, Quinta, Rolly at Ulysses, ang PhilHealth ay nagpapatupad po ng extension of payments sa lahat ng LGUs na nag-declare ng under state of calamity dahil sa damages na dala ng nasabing bagyo. Ang pagbabayad po ng premium contribution para sa formal sector sa applicable months of October and November lamang po of 2020 ay extended hanggang December 31, 2020 sa mga sumusunod na lugar. So ito po ay sa Catanduanes, Province of Catanduanes, Province of Albay, Province of Camarines Sur, City of Naga, and Province of Cam Norte. So again, Bicol Region lang po to, specifically doon sa areas na nag-declare ng state of calamity. Opo, now ano po yung tinatawag nating social solidarity o bayanihan na prinsipyo para sa pagpapatupad ng programa po ng PhilHealth? Ang social health solidarity, sir, ito po ang underlying principle ng social health insurance. Social health insurance kasi, sir, yung mechanism ng ating programa para sa sigurong pangkalusugan dito sa Pilipinas. Sa mechanism na ito, sir, ang lahat ng mga members natin sa ilalim ng program ay magbabayad ng contribution ayon sa kanilang kakayanan. Ito ang kanilang magiging ambag sa programa upang sa oras na meron po tayong member na kakailangan ng tulong para sa pagkakasakit, pero pondo na gagamitin para tustusan ito. So, kung mapapansin mga service sa discussion ni G, hindi lang naman po yung ating direct contribution sources. Meron tayong other sources. Ang contribution na malilikom ay iipunin ng tagapamahala po ng program upang mapaikot ito at masuportahan ng mga pangangailangan pangkalusugan ng ating mga members. Yes, kumbaga sir, more pooling of resources. Pinupool natin yung contribution. Bayanihan po siya, Sir Mark, kasi if you would recall noong panahon, kapag nag-move ng bahay, tulong-tulong ang lahat ng community members kahit hindi nila bahay yun. Ganun po tayo sa PhilHealth. Yung mga lahat pong members, yung may kakayanan magbayad, tulong-tulong po tayo para yung hindi kaya magbayad ng contribution ay makakapag-avail pa din ng benepisyo. Dapat din po natin maunawaan ang konsepto ng insurance. Naguhulog po ang isang member as protection para sa oras ng pangangailangan. Hindi natin alam kasi, Sir Mark, kung kailan darating ang pangangailangan ito, kaya ito ay pinaghahandaan. Hindi natin kayang i-predict kung kailan tayo magkakasakit, di ba? So habang sa ibang uri ng insurance, gaya ng car insurance or home insurance, ang isang member ay nagkakaroon lamang ng coverage habang siya ay actively paying. Sa PhilHealth po, magkakaroon ng member ng lifetime coverage sa oras na matapos niya ang mga taon na kanyang paghuhulog sa program, di ba? Ang ating senior citizens at lifetime members, mga 60 years old and above, wala na pong binabayaran, di ba? Sa ngayon, hindi pa po 100% ang gastos sa pag-hospital ang sinasagot ng PhilHealth. Maliban na lang po kung covered sila ng no balance billing natin na discussed last week. Pero binabalansa din po kasi ng PhilHealth ang halagang kinakolekta natin sa dami ng nagkakasakit sa ating bansa. So, kailangan po na tuloy-tuloy natin ang pagbayad ng contribution para siguro din natin na dire-diretso din po at pangmatagalan ang programa para makinabang po ang mga susunod na generation. Sa UHC Law po, isang ambisyosong paglawak ng programang ang layo ng batas. Ngunit kaakibat ng pagsulong ng mas progressive at comprehensive na program, ang pondo, Sir Mar. Kaya kailangan po natin, yung contribution natin, siguraduhin po natin na maibayad, ma-remit, ma-report para matustusan yung programang ito. Yes, okay. Now, ano po ba yung panghabang buhay na pakinabang ng isang miyembro kung sakaling hindi niya napapakinabangan ang PhilHealth sa ngayon?
Sinabi natin, sir, na panghabang buhay, papasok dito, sir, yung ating mga lifetime members, ano, sir, at ating mga, pwede din pumasok, sir, ang ating mga senior citizen. Ang programa ng PhilHealth, sir, ay panghabang buhay talaga. Darating, sir, ang panahon na hindi mo na kailangang magbayad. Ngunit ikaw ay patuloy pa din, sir, na masasaklaw ng ating programa. Sa case ng ating mga senior citizen, sir, 120 months of contribution lang, sir, kapag ikaw ay 60 years old, entitled ka na po sa mga benefits ng walang binabayaran. Mapalad, sir, ang isang OFW na mayroon ng magandang health insurance coverage na ibinibigay ng kumpanya sa ibang bansa. Ngunit hindi po ito panghabang buhay. Kung baga, sir, ito ay kung kailan nagtatrabaho ka lang sa kumpanya, kung hanggang kailan ka lang konektado sa company. Darating, sir, sa punto ng isang OFW, halimbawa, ay babalik din sa Pilipinas at dito din sa bansa natin maninirahan para mag-retiro. Yes po, dito natin mapapakinabangan yung sinasabi nating lifetime coverage ng programa. Hindi na natin kailangang magbayad dahil natapos na natin ang ating ambag, ngunit patuloy nating mapapakinabangan ang benepisyo ng programa habang tayo ay nabubuhay. Ang lahat ng Pilipino po ay makikinabang sa pribilehiyong ito. Ang pagbabayad natin sa ngayon ay may panghabang buhay na pakinabang. Ayun, okay. Mayroon po ba kayong mensahe sa publiko pagdating po sa premium contributions? Naiintindihan naman po talaga ng PhilHealth, sir, ang hirap na pinagdadaanan, lalo-lalo na ngayon po na nasa gitna tayo ng krisis ng COVID, sir. Ngunit meron pong mga mandato ang PhilHealth na dapat sundin ayon sa itinakda ng batas. Kung kaya patuloy po nating pinag-iisipan ang mga paraan kung paano po ito maipapatupad na maging magaan din po kahit papaano sa ating mga miyembro. Kung mapapansin mo, sir, dahil sa mga bagyo, sir, madami din kami nirelease na mga pagbabago sa ating gina-observe ng mandato. So, sa PhilHealth naman po, ay as much as possible, tinatry din namin, sir, na intindihin kung ano ang pinagdadaanan ng ating mga members. So, huwag po kayong mga bahala. Kami po ay humihingi ng inyong patuloy na pag-unawa, kung kaya't patuloy po namin ipinapaliwanag sa bawat isa sa abot ng aming makakaya kung ano ba talaga po ang tunay na layan ng programa at pangmatagalan nitong adhikain para sa mga Pilipino. Yes po. Para po sa mga naiintindihan ng konsepto ng programa, tulungan po sana ninyo kami na maipakalat ito sa iba. Malaki po ang hamon ng PhilHealth para dito dahil buong sambayan ng Pilipino po ang kinakausap. Higit po namin hinihingi ang suporta ninyo sa pagpapatupad ng programang ito. Gayunpaman, panawagan namin ang pagiging responsabling member natin sa programa na isa rin ang sinasabi ng batas. Kung hindi tayo rehistrado, ay magpa-register na. Mag-update din tayo ng record para mapapanatili nating regular ang paghulog ng ating contribution upang makaiwas sa interest or penalty. Makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar upang makapag-update ng record at ng inyong contribution. Patuloy po ninyong suportahan sana ang National Health Insurance Program, ang PhilHealth at ang Universal Healthcare. Ang pakinabang po natin dito ay hindi lamang sa pangkasalukuyan, kundi panghabang buhay at sa mga susunod pa po na generation. Okay, now sa magtanong sa PhilHealth segment natin, mayroong isang pumasok na katanungan from 7674. Sabi niya dito, good day. Ask ko lang po kung paano po ang magiging process nito kasi na-hospital po ako last December 24 but my PhilHealth is matagal nang na-stop sa paghulog kasi wala na ako dun sa dati kong employer. Ngayon po ang tanong ko, makaka-avail pa po ba ako ng mga benefits mula sa PhilHealth? At kung oo po, ano po ang mga process na pwede kong gawin? Salamat po. Ayun. So, Unang tanong, sir, nakalabas na po ba sa hospital si sir? Ayun. Oy, ma'am, nakalabas ka na po ba sa ospital? December 24 siya na-confine. Pero na-stop na daw yung paghulog niya ng PhilHealth kasi wala na siya doon sa dati niyang employer. Now, ang tanong niya kung makaka-avail ba siya ng benefit. Ayan. Okay. Okay po. So, either way po, sir, Nakalabas na. Nakalabas na kang December 26. So, ibig sabihin po, hindi po prinoseso habang kayo ay nasa loob pa ng ospital. Ayun eh. Oy, ma'am, hindi daw po na proseso sa loob ng ospital yung inyong ano. Hindi nyo inaanap yung ano, mga personnel doon. Okay?
kasi Sir Mar, dapat po before siya lumabas Mhm. sa hospital ay naibawas na yung angkop sir na PhilHealth benefit package. Ano po sir? So sa case ni sir ay hindi yata sir na ibawas kaya nagtatanong po si ma'am ngayon. Tama po Oo, sir? ayun, ano. O, di, paano ito? Sabi po kasi, pwede siya reimburse kasi kasi nung 24, holiday. Ah, Yun daw ang sabi sa kanya sa ospital. Anong gagawin natin ito? Yes po. So pag ganun po, pag ganyan kasi, pwede naman po kayong magbayad. Pumunta po kayo sa pinakamalapit na PhilHealth office po, sa aming local health insurance office. Bayaran po yung contributions ninyo simula ng pagkalagda ng ating IRR ng UHC, which is November 2019. November 2019. So, pwede po yun. Wala po tayong penalty ngayon. Ano po? Pwede nyo pong bayaran yung missed contributions ninyo. And also, pag okay na po yun, since holiday naman po nung December 24, makipag-coordinate po kayo ulit sa billing section ng hospital. Ibigay niyo po yung updated nyo na payment, etc. At pwede naman pong maihabol pa po, maiproseso pa po yan. Kasi meron ang hospital naman ay binibigyan ng PhilHealth ng 60 days para i-process ang claims. So, malayo pa po tayo dun sa 60 days, ma'am. So, pwede pa po yan i-file. Maintindihan naman po siguro yung billing section, bibigyan nyo ng consideration dahil nga po holiday noong December 24. Ayun, pwedeng i-file. Ito siguro internal arrangement na sir with the hospital. So much better po sir if makausap din po ni ma'am ng mabuti po yung nasa billing section po ng hospital kung saan siya na-confine. Yes po. Ayun, opo, ayun, maliwanag po tabi, ma'am, ano? Okay, meron bang tanong? Kung ang isang miyembro retired na sa trabaho, tuloy pa rin ba ang pagka-miyembro niya? Hindi na ba mag-apply ng bagong number niya? Ayun, no. Classify natin sir yung pagiging retired. Si sir po ba ay retired at 60 years old na po? If Ayan, 60 years ilang- old po si sir, babasehan na po natin yan sir is yung records niya. Kung meron po siya ng 120 months of contribution, kung meron na siyang 120 months of contribution and 60 years old and above, pasok na po siya as lifetime member. Lifetime. Pero Ayun. if halimbawa, Sir Mar, hindi si Sir nakapag-kumpleto ng ating 120 months na contribution, pero siya ay senior citizen na, ibig sabihin po 60 years old and above, by virtue po of the senior citizen law, si Sir po ay automatic po na din na magiging miyembro ng PhilHealth. So, under the, senior citizens, kailangan lang pong magdala siya ng kanyang OSCA ID sa aming PhilHealth at mag-fill up po ng forms at mabibigyan po siya sir ng kanyang membership. Yeah, Yes, 64. po. With our lifetime members po, hindi po automatic na mag 60 years old ninyo, mag-shift kayo to lifetime or senior citizen. Kailangan pa rin po natin mag-update ng ating membership, Mag-submit ng form ng PMRF at supporting documents para po ma-update from self-paying or formal economy or employed to senior citizen and lifetime. Ayun, okay. Naku, inuulan tayo ng tanong, kaya lang overshoot na kami. 64 years old na siya. Asang taon pati tayo hindi magkita-kita. Nako. Magkano ang monthly hulog kung kailangan po bayaran mula November 2019? Ito yung nagtanong mami nung na-staff. Pangyari. Magkano daw babayaran kung start 2019 November hanggang ngayon? Yung na-staff na paghulog niya. Depende po kasi yan, sir, dun sa earnings na i-deduct Ayun. earnings. So, ang computation po natin dyan would be 3% for 2020. So, kailangan lang po, yung kung self-employed siya, sir, kailangan meron din tayong source of computation, sir, na Opa. pwede po itong galing sa PAW, kung wala po silang source of income, pwede din po itong galing sa BIR kung meron po silang source of income. At yun po, sir, yung magiging basehan ng PhilHealth sa pag-compute. So, for now, sir, hindi talaga namin, sir, ma-identify, not unless po masabi niyo man kung ilan po yung basic na income. Yes po. Kung wala po kayong computed basic income or wala kayong income talaga, kunyari, sir, nakukuha niya yung pangbayad niya sa PhilHealth sa anak niya or sa ibang kamag-anak, minimum po ang kinukuha natin dyan. Ano po? So, by minimum, ibig sabihin, yung income floor natin na 10,000 times the rate, which is 3%,
300 per month ang minimum payment po natin kung wala po kayong income. Pero at the same time po, kailangan pa rin po natin magpa-compute nito sa ating local health insurance office para po masigurado natin yung amount na babayaran natin. Again, advice ko po, pumunta po kayo sa aming local health insurance office sa Landco Business Park sa May Gaisano po para po matulungan kayo, makomputan kayo at maasikaso po yung mga kailangan yung mga documents para ma-avail niyo po yung benefits Huwag ninyo. po kayong pupunta ma'am sa aming accredited collecting agent. Sa office lang po talaga namin sa local health insurance office sa Albay. Opo, ayan awat na. At nakautang na kami ng oras. So, bago tayo magtapos, mayroon po ba kayong mensahe o paalala sa ating mga tagapakinig, mga ma'am? Sir, paano yung natin, sir? Pamasko natin na handog. Sir, magbibigay ng question, sir. Isa lang ito, sir. Madaling-madali lang ang sagot. Ayan, sige daw. Paunahan lang ito, sir, kung sino sige. unang makakasagot. Okay. Opo, ang tanong po namin ay, gusto niyo pa po bang ipagpatuloy namin ang programa sa DCGB ng Usapang PhilHealth sa 2021? Pwede ba naman sumagot? Po ng ng ating winner ng ating limited edition na PhilHealth Eco Bag, mugs, notebook, and pen. Sa aming opisina sa ANST Building 4 sa Tahaw, Alternate Road, PhilHealth Regional Mangyari. Office. Ang bilis niya. Opo. Sagot po ni Mr. Higner Almasco ng Barangay Cabugao, Legazpi. Higner Almasco, Barangay Cabugao, Legazpi. Opo daw, mga ma'am. Opo, thank you very much. Very much, sir. Gusto naman po namin na gawin, Sir Mark. Kaya lang, syempre, sir, kami po ay government agency. Pag-aralan po muna natin yung budget namin for next year. Pero sobrang laking pasasalamat po at na-convey po namin ang aming programa through DCGB para sa taon nito sa ating mga members despite po na nagkaroon tayo ng social and physical distancing due to COVID. Yes po. So congratulations po, sir. Claim nyo na lang po yung inyong prize dito sa PhilHealth Regional Office 5, Alternate Road, Legazpi City. Ma'am Larry, final message po. Kaya nais po namin siguraduhin sa ating mga mamamayang Pilipino na patuloy po na tinutupad ng PhilHealth ang adingkain ng intensyon ng bayanihan Heal as One Law at nakatuon po ang Team PhilHealth Regional Office 5 sa patuloy na pagbibigay ng dekalidad na serbisyo para sa lahat. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si Sir Henry B. Elmanon, pagbati po para sa ating mga membro, Merry Christmas and advance Happy New Year po sa lahat. Thank you very much, mga ma'am. Mga kaibigan, yan po. Samahan niyo ulit kami sa Usapang PhilHealth sa DCGB sa susunod pong taon pag pinalad tayo. Thank you po lahat. Maraming salamat po. Simbardola, daing iba. Thank you and God bless. Kami handang tumulong. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Hatid ng PhilHealth Regional Office No. 5. Usapang PhilHealth. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor.
Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Numero sal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan, sarong pandemya, na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puanta ang pagkasararo, kay puanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, ang aning manampasan tayo. Yan po ang dapat nangunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkamuot sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagkamundag kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nangakaburunyo. Ang mga aki, kitawan taki, pahalagaan. Ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka na nilingawan na ang pagkirarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo bilang